Masyado siya malapit sa net. Inisip ko rin yun, kung natamaan yung net eh. Sulit. Kaya nga. Hindi mo na lang patutuwa sa baba. Hindi mo na lang patutuwa sa baba. Guys, give sir. Ay, kasi... Sensya na siya, nakarap tayo na yun. Please, make it. Hindi lang ikaw, natalo dito. Tangka. Mambri na, bibigtas ko na lang. Kasi pag Gcash, parang mabilis mag-post. Pag nawala yung set, open mo, open niya yung password. Hindi mag-mimik. Oo, mahal kong bukas. Lahat ng mga manager, Sila manager. nangyari na siya. Oo, naman. Oh, saan yung Basta yan. saan yung Ha? saan yung meet? Ma'am, Gcash na lang ha. Long cash eh. Gcash lang yung pambayad ko dyan eh. Yung mga 200 mo? Mga 200 mo? May sobra na pa din yung point.
with Blessing Galaxy.